po. Si Mr. Ruben Nagibang, ito ay kababayan natin mula sa Bugis, Benguet, na ngayon ay nasa Saudi Arabia. At siguro yung ating mga kabumbo siguro naaalala po ninyo yung kanyang pangalan, Ruben Nagibang, dahil noong November 2012, kung hindi ako nagkakamali mga kabumbo, ay na-involve siya sa isang aksidente. So siya ay isang fuel tanker driver, nawalan ng preno yung kanyang minamanehong tanker. At siya ay bumangga sa poste, kung dito yung nagkakamali, sa bridge, sa isang tulay sa Riyadh, Saudi Arabia. At ito ay nagdulot ng napakalakas na explosion, kung saan ay aabot sa 23 mga katao yung namatay dyan. Isa sa mga namatay, kababayan din natin na Pilipino, no? At more than 100 yung bilang naman ng mga injured. At talagang dumaan din ito sa paglilitis dyan sa may Saudi Arabia. At nakakalungkot dahil syempre alam naman natin sa Saudi Arabia. At guilty yung pinakahuling decision sa kanyang kaso. At pinagbabayad ng napakalaking halaga. Ano, pero siyempre alam natin galing sa atin dito sa Bugyas, diyan sa may Bugyas Benguet, at wala din namang kakayahan para bayaran yung pera na sinisingil ng gobyerno ng Riyadh, Saudi Arabia. Kumustahin natin ngayon si Sir Ruben, at nasa linya natin ngayon, ano? Sir Ruben, live na tayo dito sa Bombo Radio Baguio, at kumusta ka na diyan? Yes po. Magandang araw po diyan. Okay naman po, sir. Mabuti po. Yes, sir. That's good to know. By the way, sa amin, anong oras ninyo ngayon dyan? Ngayon, it's 12:46 ng hapon. Dyan naman it's, sa inyo. It's 7:47 a.m. Ayan, umaga na pala dyan. Oo. At I hope wala kayong trabaho ngayon, Sir Ruben, ano? Mamaya po, mga 1 hour pa. Mm-hmm. Ipo, trabaho. Magbigay lang tayo ng kunting background dun sa kaso ninyo para malaman ng ating mga kabombo. Ay malamang maraming mga tagapakinig, tagapanood natin ngayon ang hindi pa kabisado, hindi alam kung ano yung mga nangyari noon. Pwedeng paki-remind sa atin, kailan pala nangyari yung aksidente, kung saan kayo ay kayo yung involved yan sa aksidente na yon na nangyari noong 2012? Opo, nangyari po noong November 1, 2012, alas 7 po ng umaga yun. Pamasok ako dito sa Riyadh. Galing ako ng Dammam noon. Mm-hmm. Kargado po na ang gas. Oo. Yung tapos fuel tanker na minamaneho ninyo, eh, talagang kargado yan ng fuel. Opo, sir. Gas po. Gas. Ay, so opo, talagang hindi po fuel. Yung gas na cooking gas. Oh, kaya pala eh, talagang highly flammable pala yung karga ng inyong truck. Oh. Ano nangyari noon? Para lang mabigyan natin ng background para sa ating mga kabombo. Opo, ganun din po yung original na statement ko nung in-investiga ako. Nung galing ako ng Dammam, tapos papasok ako dito sa Riyadh, magle-lifter na ko noon. Pagkatapos, magpipreno sana ako para alalayan ko yung pagtakbo niya kasi magli-lift turn ako noon. Pero talagang hindi po niya na-control at gumanon po yung sa likod ko nung tangki, tapos hinila yung truck. Ayun, natumba na siya. Ayun na po, nung pagtumba po niya, pumutok po yung gas dito sa may likod. Kaya, nung nakatao po yung truck ko na kaganon, sa pressure po ng hangin, binunga po yung windshield ko, doon ako dumaan. Mm-hmm. Pati yung, sa lakas ng impact, pati yung seatbelt ko, natanggal din, kaya dali-dali akong lumabas. Iniisip ko po yung sa likod, yung fire extinguisher po. Tapos nung paglabas ko pa lang, sumabog uli, yun na yung apoy. Mm-hmm. Yung direction ng hangin, papunta sa kabila, stoplight po yon, doon po, maraming nasunog po doon. Tapos yung sa taas po, tulay po yon, may mga dumadaan din na sasakyan doon, may nadamay din doon. Mm-hmm. Nung natapon po ako doon, mga 5 meters away, kaya po hindi ako na damay sa sunog. At tapos yun na.
Hanggang po dumating yung mga police po na investigator, ayun po, pinorsidan muna ako, tapos sinakay sa mobile po. Tapos diretso sa headquarters nila para po sa investigation. Oh. At yun po, diretso na sa kulungan. Mm-hmm. Sa Malas Jail po. Oo. Oh. Eh, mga ilang taon kayo nakulong, Sir Ruben? 2 years and 2 months po, sir. 2 years and 2 months. Oo. Yes po. Pagkatapos doon, pinayagan po kayong pansamantalang makalaya, makalabas mula sa kulungan, ano? Di po, sir. Nung bumisita po yung Cagaya Embassy, doon po ako nag-request sa kanila na kung baka pwedeng isponsoran ako ng amo ko na baka sakaling makabalik ako sa kumpanya, kahit anong trabaho man lang, basta kikita lang ako. Tapos nung pagbalik nila, okay naman daw, papayag sila, kaya nakalaya ako nung December 15. Tapos hanggang ngayon, bali 8 years na po ako dito ulit sa kumpanya po na bilang isang mekaniko po. Mm-hmm. At least you at yun nga, mm-hmm. Oh, dumating nga, yung nitong buwan, dumating na yung hatol ng ano, Supreme Court at yun po yung sinalasay ko po sa aking video kahapon. Oo. Kailan ulit, pag-iulit mo, hindi ko masyado narinig. Kailan lumabas yung decision ng Supreme Court ng Saudi Arabia yung hatol sa inyong kaso? Nitong hindi ko po naalala, andun po yung sa baba yung ano ko. Uh-huh. Yung mga documents, pero andun po. Ngayon lang po, nitong December, di ko alam exactly get noon. Itong December 2022 lang. Oh, December 2022. At ano yung hatol na binaba ng hukuman dyan na laban sa inyo, Sir Ruben? Yun nga po, yung may babayaran daw ako na blood money noon, liable po na babayaran ko yun. Yung kumpanya ko po, hindi po tumutulong sa akin. Wala siyang kakialam. Mm-hmm. At ako na po ang liable talaga. Kasi guilty raw ako. 100% nga na ako ang nagkamali. Kaya yun na po. Tapos, 141,000 real po yun. Yung una. Tapos yung ngayon naman Marso, may dumating po na message ulit galing sa Ministry of Justice. Humihingi uli sila ng karagdagang 216,500 real. Mm-hmm. So, nag-deport po ako sa Polo 5 days ago. Tinotal po nila is, mahigit po 5 million po yun, sir. Mahigit 5 million mula nung unang penalty na ipinato sa inyo at yung bago? Yung, hindi po. Yung 141, bali 2 million yun. Mm-hmm. Tapos yung karagdagan ngayon, mga 3 million yun. Oo. So total? Oo, lahat po, oo. Oo. 5 million na. Sana po, wala na pong susunod ulit kasi hindi ko alam po eh. Hindi ba inapilayan ng inyong kampo? At ang alam ko kasi dyan, may tumulong sa inyo mula sa ating gobyerno dito sa Pilipinas para tumulong na ipaglaban yung inyong kaso. Noong una po sir, noong sa lower court po, Alvisher po ang humawak ng kaso ko. Mm-hmm. At nanalo po ako sa lower court. Mm-hmm. Tapos, hindi ko alam na siyempre, dahil lang ako dito, siguro nag-ano na yung Saudi na talagang nag-ano na siya. Hindi sila pumayag, kaya uli, iniakyat uli, kaya ayun na. Doon ako natalo. Mm-hmm. Pero walang sinasabi. Pag po sir, uh-huh, dumatalo ako sa hearing, pag tumatawag po ako sa embassy, ano po, bibigay-bigay po yung number, tapos pag may kinausap ako, ito tawagan mo, papasa-pasa lang po hanggang kung sa walang tao na ang makakausap po. Kaya, ayun na, walang akong translator, wala akong kasama, yung mga staff lang ng kumpanya namin ang nakakasama ko, yun lang po. Mm-hmm. So sa tingin ko, parang wala pa akong power po. Sa tingin po ninyo, Sir Ruben, kulang yung ibinigay, yung suporta ng gobyerno sa inyo? Sa kaso? Oo. Opo. Saka po, nung dumating po nung kasagsagan ng pandemya po, mm-hmm, puro online hearing po yun.
Hindi po nila ako tinatawagan. Di ko alam kung attorney to attorney ang nag-uusap noon. Hanggang nabigla lang ako na dumating yung hato na ganito pala. Kaya sinin, yung attorney ko po dati, sinin lahat yung dokumento sa akin na 30 pages. 30 pages, pero walang translation. Arabic po yun. Nung sinubukan kong pa-translate, mahal po yung isang page. Nako. Mahal. Kaya ang ginawa ko po, pinabasa ko po sa kumpanya namin. At ang sabi naman nila, okay naman daw, walang problema daw. Yun ang sagot nila sa akin. Tapos itong huli, lumabas itong, itong pinababayad sa akin po na blood money po. Sir. Kasi ang alam ko dyan, baka nabigyan din na copy for nation din yung ating mga official dyan, ano? Wala bang nakipag-ugnayan sa inyo, nakipag-usap sa inyo mula sa ating gobyerno tungkol sa naging decision or hatol ng hukuman? Oh, wala po sir, kasi through print po. Sinend lang po sa aking WhatsApp, tapos pinapaprint ko lang po. Walang sumasama sa akin. Mula anong taon pa yung natatandaan ninyo na may nakikipag-ugnayan sa inyo na abogado ng ating gobyerno o mismong opisyal ng ating gobyerno, kinatawan ng embassy natin, Sir Ruben? Noong 2017 to 18 po, may sumasama, kaya lang hindi po lahat. Afternoon, hindi po wala lahat na. Ng hearing ko, wala, andyan sila, wala po sila. Ayun, yung medyo mabigat ano, sa inyong sitwasyon dahil aksidente naman. Yung nangyari dyan. Oo. Pero talagang ang decision is talagang kailangan nyo magbayad nang umaabot ngayon, sabi mo, more than 5 million pag i-convert natin yan sa pera natin sa ating bansa, no? Opo, sir. Oo. Sana po, wag na pong madagdagan. Kung just in case hindi nyo mabayaran yan, ano yung anong mangyayari as Ruben? Pagkaintindi ko po sir, wala naman nakasulat doon sa hatol na kung hindi ako makapagbayad. Pero yung nasa isip ko po, maaari pong mabitay ako o makulong. Yun lang po, dalawa pong ano na yan. Hindi ko po alam. Baka may misis uli na darating kapag, kasi wala pong deadline yun eh, yung pagbabayad. Baka kung sa susunod na mag-misis uli sila, baka may dagdag na naman. Deadline yun. Hopefully wala. Opo, di natin alam. Oo. Pero hindi mo ba, hindi ka lumapit sa pulo ulit para ipakita yung document na binigay sa inyo? Lumapit po ako nitong nakaraan. Tapos sabi nila, yung nga po, talaga malaking pera po yan, hindi natin kayang may provide yan. Yun lang ang sinabi po sa sabi inyo? Nila. Opo. Ganun din po sa embassy po, parehas po. So wala silang nabanggit na anumang iba pang mga legal remedies dyan sa inyong kaso? Oh, yun lang po. Talagang yun lang po. Parang pinaka the best daw. Nalapit daw ako sa gobyerno natin. Oo. Kasi sila lang daw ang pwedeng makatulong sa akin. At alam ko din na dahil nag-research din ako at nakita ko rin na inyong yung pamilya nyo mismo dito sa Benguet, sa Bugyas, may pinagdadaanan ding matindi ano, na pagsubok o kaya problema. Ngayon ang tanong dyan is, anong ginagawa niya ngayon, ginagawa mo ngayon para makalikom ka ng pera? Yun nga po, yung isa pong advice ng Philippine Embassy na hahanap daw ako ng philanthropist dito kasi nga Ramadan, kaya sinamantala ko po na pumupunta sa malalaking masjid para po kung sakali man bibigay ng sakat yung mga donation po. Eh wala po eh. Yung sabi nila, wala, punta ka lang sa ano natin, sa imbahada natin. Doon ka hingi ng tulong, yung po ang sabi nila, sir. So, sinubukan mo na rin, pero wala kang natatanggap na tulong. Wala. Yan, ang medyo matindi, ano? So ngayon, Sir Ruben, ano ngayon ang inyong apila sa lahat ng mga kinauukulan sa gobyerno natin sa ating sa Pilipinas, ating mga opisyal ng ating gobyerno? Sir Ruben, go ahead. Opo sir, parang uulitin ko lang uli, nasasabihin yung sinabi ko sa video ko kahapon na sana po, unang-una po makarinig sana kay mahal nating Pangulong Bongbong Marcos, sana po makaabot po sa kanya ito. Ganun din po sa kapitulyo natin po kay mahal na Congressman Yap, sana po mapansin nila ako at sana po may
mabuti silang paraan po para matulungan ako kasi po uwi-uwi na po ako mga 12 years na po. Hindi po ako makauwi. Kaya kung mababayaran ko yun, pwede na po ako makauwi. Pero pag hindi, gaya nung sinabi ko kanina na di natin alam kung bitay ang consequences nito o kulong, di ko alam. Yun lamang po. Okay. Sige, sir. At kung may gusto ka pang batiin dito sa atin, go ahead. Okay. Binabati ko po yung mga mahal ko sa buhay dyan. Unang-una po, si mama ko, si Josephine Gaming, sana po ay... Ay, Sir Ruben, ora ikan kanain mo, na ikan kanain mo, yung DJ kablaa mo, gada kiti kay Lian tayo. Okay, salamat. Salamat, iti, salamat sa interview yung ako bumbo. Ketala, Jay, hindi makunak kahit orayin talatan ati desisyon no, kas ano, no, kaano ay malpas na, basta importante na i- walay report ay makadanon siya ng ato ko ma, sinado. At sabay ko ma, ta matitinulong ako ay mangi papiksa. Da kayo gayam di sa mangi papiksaan sa akin, ay talaga ay kanak no matuangak siya, kanak ay adiak makayang yung kaputa si nan padas ko ay nan ipos in social media at at ano na gami ng comments ay panay mga ipapabiksaan sa kan. So, iiyangan nanda kayo. Basta mo't sin pamilya. Siya din man pararag ta pala ta. Gamang takaw na ako Diyos. Sa may gumatawa na takaw ang amin. Si Mayat ay kasasad yun na sa ulan at ako. Mm-hmm. Ayun lang po, sir. Ako yes. Po. Yes. Maudilag damagang manuti ang nakyo, Sir Ruben? Dua po ti anak, anak may, babae kang lalaki, ade imo na nga babae, 24 taon na, nalpas nga, nalpas ti kasarda idi February. Mm-hmm. Kaya natin pa ating na nga lalaki, mga 23 years din yata yun. Mm-hmm. Andyan po sila sa Trinidad. Ah, okay. Alagaran, sige. Go ahead pa, no? Natigat mo ituloy sa Ruben. Diyan lang po, naibaga ko na, ako po mo, giyaman kami lata, ka, inikanak ti Gondaway na, mag-iisautin na yun, mabaniti ito, live po. O, sige. Alagad, sige. Ito, amin. Oo, agan-anad kayo. Oo. Opo. Yes, Sir Ruben, agan-anad kayo. Pasinya, medyo na-distort, na-singak na yung pagbamdod tayo. Agan-anad kayo, sir, ito. Ganun, siyempre, pagpatibgarin nyo lahat ang kanayon, itinay ito yung pakinakim nyo. Oo, awan-awan din problema, sir. Talaga nga ako, malaking anong pananalig natin po. Kaya hindi tayo pwedeng bumagsak. Ayan. Alright, Gerard, and once again, nagyaman kami. Maraming salamat sa oras na ibinahagi ninyo sa Bombo Radio Baguio. Okay, thank you po. Thank you po. Maraming sir. Thank you po.